Pagaling ka lang naman. Yan guys, kakain na si Sebi. Ay, naku. Ay, nakatag siya. Ang ganda kainin mo nito at ano kita kainin. Ay, yun na yung buto. Kumamis po. Sana mamis. Ano ba po yan? Nilulunok po pag kain po. Yung ano, para daw pang cleanse daw po yung buto ng papaya. Ah, saan? Kailan yan? Bakit hindi ko nakita? Tagal na yung nakapose. Pag alis pa lang namin kinagabihan. Kinagabihan pa lang, na-post na namin. Ay, na-post ko na. No. Nilulunok mo. Marami nag-ano ba ganyan. Ubus pa na si avocado ng panlusin. Dahil nakakahinog na doon. Marata lang. Mamis din na yung avocado ni Dorig dito. Mamis sa avocado nito. Oo. Di maganda, isang maganda adaga, Ligdi. Ano? Mataba. Sabaga. Pag ganyan ba? Pag green na green ang ano. Matabag lang. Ah, matabang? Ah, hindi ni papaya? Ah, matabang. Wala na. Kala ko mahamis kasi ang kulay. Pag ano nga, pag kalburo mo daw. Ah, kinalburo siya. Kaya na ulit ano, Elvira? Ako kumain na. Ano kutsara kasi siya? Ano ba ang gusto mo naman? Ano yan? Ah, champurado. Oh. Kurado. Ano ba ang gusto mo? Kulit mo, grabe. Nagabi, ano oras ka natulog? Alas 2. Di ba? Di puyat sa'yo. Oo. Alin? Nasa aray din ka mo ito. Day na, bida po. Nahina, pero day nakawala. Gabi nga din sa Indoan, sa Indo halya tubig, tapos ka manawawaan. San Vicente, tsaka San Lorenzo. Nasa inyo ba ang buro? Tapos nawawala ng ano, San Vicente. Ano kami, nasa aray kami banggi. Buti yan, may bumbahan eh, kung wala pa. Oo nga, ano? Buti na may bumbahan kayo. Ayan man yan! Ay, yung iba, wala. Paano yung iba? Walang bumbahan, edi... Sa ulan. Eh, paano kung walang ulan? Di ano sila, puro sila mura. Ang dami kayo Akin na, na-stress. akin na muna. Ang dami kayo Alika na-stress. na muna ko. Ayaw mo. Mother, want to ga. Alin ba yung gusto, Gusto Alin? gusto ata siya. Anong tinidor? Mahilig kasi siya sa tinidor. Kaya minsan Kung ka niya. nalalaban, Mamaya, ano ka dyan na matusok ha? Ako ga, ano na, Nay? maatik na. Arkopal ba to? Parang arkopal. Yun. Yung ninay ano Ako, nito. binili ko yun sa, ano, sa SM. Ay, sa, ano pa yan? Manila pa. Hindi. Ano yun Parang sa, sila siyang arcopal. ano, sa, Mga ano ganito yung ang mga malaking ano doon sa MOA? SNR, Hindi, yung malaking bilihan doon. Thunder, ay, yung, Ace Hardware. hindi. Yung mas malaking bagong SM. owner. IKEA? IKEA. Ah, sa IKEA. Ayan, naluto na. Ay, sarap. Sarap na. Alam mo, ano, mabilis mo lang yung mapapaubos. Talagang grabe encouragement mag-ano sa'yo. Nagbenta, lahat na lang ibebenta eh. Lahat ako lang na lang akong ibenta mo eh. Kailangan, Hindi, kailangan. tinda siya dumang kayan, matumal. Ayun na. Ay, matumal? Hindi naman kasi ano masyado nung Saan? Saan siya pa sila dati? Oo. Isang beses pa lang kasi Isang beses, dalawa. bebe na nagawa si Mita. Dapat kasi, dapat kasi ano yan, aga. inaano siya, hinaharong-harong ano. Oo. Yung talaga ang mabili. Manila, Uy, nagtinda ako ng ano, nung bata ako ng ano, maruya. Yung bumantagbak, libot ko yan. Eh, na kami nag, ano, kaya kami nag, ulit-ulit. Maruya, Ang galing mo palingki. Oo. Tapos ang ano, bayad ko lang doon, libreng ano, isang maruya. Grabe ba? Pangmerienda. Pagal-pagal. Oo, kaya
Mabilis Haran. pa lang maubos. Pero grabe naman pag ano May baluya ka? Ayun na, nagtindag akong baduya duman sa Mantagbak. Libot po yan. Bakit mo raot mo ka magtinda? Dahil nga, Ang yun galing na, niya. ano namin ang mga experience pa. Oo. Si mga kaakian. May mga sa ano sa... Ay, ako, nag-iba kay mama ng ano pagtitinda ng isda Ako din. Ay, nagana ako ng fish meal. Ano ka ba? Ako din. Yung fish meal Bakit? O, ano? Ang the best Siya sa lola ko. ano, Sa lola si ko si Mili. Bagay. Si Mili ang nagpalaibang masyado. Ang naisama Kaya niya. pag bakasyon, pag ano lang, minsan lang. Sa Ate Emily talaga ang ano Ay, sa yan inyo? ang batak Kaya batak man kanya pala, mag-ano. Batak man pala talaga sa Ay, pagkipag-transaction. kuya yan si Mili. Kaya man pala, ano, ay natuto. Ay, nigutukan yun talaga. Ang mga pisbilidek, di pati yan matuktukan. Iyan ba Silvi? Hindi ako Parang kanta lang yan duman sa ano, Pandawan. Fish milk man kayo. Di man pinapansin baga, ano? May mga Ayun, bumili po din yun na ay pangbaw lang sa sa urig. sa ito. Sa ido yan. Mga sa urig. Oo. Di yan pansin ka ito. Ay, di nga. Ayan, tinitipon niya ni Ilvi. Sabi, pangbalong niya niya Oo mga nga. ano. Ngunyan garma na fish milk po, ano? Ay, mahirap na. Mahidap na ano? Ibig sabihin, grabe yan talaga ang ano sa dagat. Aram mo pati, aburulungan niyo yan, masusura ka. Yaw na sa may Pandawan. Yaw na sa ano na, nasa bunga din mga baruto. Iyo po. Yaw na duman. Kaya, mayo na. Hi guys, kain kayo ng papaya. Dalag na pa lang ako eh. Negosyante na ako. Nagtinda ako sa basketballan. Tapos, Negosyante sweet na and ako, sour bakit isda. Nagtinda akong supot sa palengke. Kamati, sibuyas. Tapos, Supot. champurado. Pinya. Maringanda, natukdo ang mga aki, ano? Kaya ngayon, nakatindog man talaga sinda sa mga bitis ninda, ano? Kumain naman yan, magkakalat man. Mamaya guys, papakita Sabi ko natin nga sa din inyo kaya, yung hiko. ang masusugod, magagadanon. Yan ang tutubat. Yan nga yung mga nagagawang maraot ay di nasusupog. Iyang Yung pangbarangal yan ng hanap buhay. Gutom ka pag... Ay, di mo ikasusupog yan. Yan na yan. Nalilibang kasi siya sa ano eh. Alas dos na ininitulog sa banggi. Arin, Ini. bakit? Nagparakawat pa po. Natulog po ng hapon. Kaya medyo puyat din kami. Eh, si ano din, sikit din, yun din. Dahil cellphone man. Iyo? Nagturo sila pag-abot. Pag-abot yung banggi, mata. Mm-mm. Kala ko baga mamis ini papaya. Matabang, ha? Kalburo. Maganda lang hiling mo, baka tinay. Abo ma. Linduwa. Abo ma. Mm-mm. Ano na nga, 80, Ano pala yun? 80 pesos ang kilo. Mahal po ano? 120 gabos. Sabi na abakal ko. Butas na lang. Kung batag. Ano? Ilang kilo yun natin na ano? Saro lang. Sarong kilo. Asumang ko kasi, niyog saka malagkit lang. Oo. Siya, kuyan, naluto siya ng latik. Kami kay to. Kuyan, ako nasuman ako, ano lang, sangkaka sa kanyog. Siya, na kuyan siya, gatas. Ang latik. Yan kasi Oo, gatas siya. May lamis-lamis. Hindi yan makapanis. Oo, may gatas yan. Sumuya, asumang ko dahil. Ang sarap. Malagkit. Kamoy pa lang ano na. Malagkit. Yan ang paborito ka itong ano, itong ano naman sa pagsisimbahan niya. Nagdadala kami. Sa kinsik nga ni Imasang Limbulan, masirinda kami sa Naga. Mm-mm. Balikan man lang. Sabi ko nga ni Ibay, mag-iba ka. Saan yan ay sa Naga? Ha? Saan po sa Naga? Ay, di ko nga ni Ara. Di ko maramang kung yan yung mga ano. Kasi yan sa kaya Ilbi,
Maganda masipag ano ba dyan, itong anniversary pala, 43 na taong ganito kung 44 taon. Ay diyan, palimang taon pa lang diyan sa sinisimbahan niya. Duman sa pagsisimbahan ni Ilbi Haloy. Maganda ta. Sa pagkatukaw mo yan, kumplito na. Tatawag ka na ng mga pagkakan. Sa pagkatukaw mo. Mayong basura, dadalang mo na sa kinakanan mo. Kaya, mayong ano. Lain man si ulam. Lain si mga pandul siyaw. Kaya gano'n dyan. Inarami. Lumang ka naaanuhan sa sa pagkatukaw mong ito. Dadarahan ka na duman yung pagkakan. No. Pag di pa man yan, nagtaba kayo ni si Kate. Ay, Pero mahirap. may kamong ano, may mga pagkakan. Arkin o, Ay, tampurado. Hindi man yan ano. Hindi siya para pati kakakan? Ay, hindi bang kaya silbi? Pinatuog din yan sa mga pagkakanaano. Ang akin ni Emily, kung halimbawa kinakan ay, yan ay ano, magkabanggi ba na? Iyo. Dalawa sa mami, kung anong order, Gusto na? Mariosip, maano ka sa pagkakan itong matua. Manag-order itong pagkakan, 1,000. Iyo po. Sarong karakanin sila. Natawa nga rin ako ta. Nag-order si mga akit. Sabi ko itong akit na. Merindalan. Ano, 800 gano'n ito. Siguro lang ka nag-order ng merindalan. O ano ka ako? Kasama ko dyan. Sabi dahil ko yung akit. Ay, Lola, sorry. Hindi ka dito kasama. Ay, sabi ko lang. Hindi ko mag-gusto ng mga pagkatanin. Lolo. Ay, kakan po. Tamaan din naman. Ikaabong kung ganyan pambarahay sa hilot. Magpahiling ka na. Ay, may ano din si tatay po sa shoulder? Dahil makukulong dahil niya ino. Yan. Igang hilot na, duwang hilot na ni Agong. Ala, Ay, may check up nita. na. Hindi kaya kung ano na yan. Nakaringkit baga o, alalaw doon. Hindi isa makulog talaga. No! May order na, pa-order yan na ano, bulong 3,500, gagawin ito mandik. Mula garong mag-inom ka ito. Bakit ka diamond ka ito kikayan? Kaya painom nga niya po, hindi ako. Ano po ito, bulong? Or Vitamina, ay, supplement? Ano, Supplement? Sa mga stock lang ko yung kinakan, ilang luwas. Hindi ako kung ano yan. May parasite. Sa parasite. baka Mga yung nagre-react? vitamina, hindi ko mga ino. Baka nagre-react po ang hawak? Pero ako, ano, kamakatulog. No. Oo, dito. Pinakalanaan niya ako ng Elvin vitamina. Ano ito dito ba? Binakata ko ng Elvin vitamina? Titrum. Ha? Titrum na vitamina. Mga tintron? Ito bang yung Kukunin ko yung Alin? tablet sa Gusto niyo magkakanig sa relax? Hindi. ano? Dito na lang, oh. Yung tablet ko para makontento siya. Ano kukunin? Ay, yung tablet? Mga tabletas? Hindi po yung pinapanoodan ko para makontento. At Tablet. Sa kuya, si, ano, wala. mahal. Pala yun. Para maubos. At ano, oras ko. Nakulit. Siguro yung nakakapagpagpag din. Nakatutong ka. Ang gusto niya mag-ano kayo kung sino ano, yan ah. Yan Ano ah. magpanood? Oo, ayan. Oh, Ayan. Oh, ayan. grabe na ang kulit. Hindi na mapanood ko. No, ano lang. Iba ang likot ng lalaki eh. Kaya nga po. Ito na, ayan na. Oh, ito na, ito na, ayan ito. Ayan na. Ito na. Baka natutong ka. Kasi oh. Baka natutong ka. Baka natutong ka. Ayun, ito na naman.
aki ba lang yan? Magpanood TV. Oh? Wala gusto magpanood TV. Ano nga yun? Gusto yung maglalakad. May isang kasawat. Yung ano, parang hindi na yung isang kakawat. Si mga api, kahit po pag-abot, inuntong alas 5, tirito na si mga api. Si matanda. Si mga babae, retira, nakaabang na yan. Ano po? Yan. Ay, Diyos ko, pag-alaga ng akin, kasi namatako. Tapos malaki. Isang katabang hindi yung tatay pag-alaga sa ano yun do? Sa siyam na aki kayo po. Ha? Sisa pang katabang yun do. Paano ba pag natin Ano, sa sira? May katabang ka, di ba, singgulang asuldo? Ah. Si Liway. Mm-mm. Tapos, Wait lang, Ano? wait lang. si itong ano na si mga akin. Itong tugang kong bunso. Mm. Nag-i-eskwela dyan sa State College din, Pampanga. Mm-mm. Pag Pampanga man siya, kinakatawan kong yung pamasahe pang Pampanga man siya. Nagpa-ulit. Lalabantay si mga akin ko. Mm-mm. Kinakatawan ko man siyang 5 piso. Kantidad bang kayo kwarta? Bakula na kayo ang 5 piso po ano? Oo, 5 piso. 5 piso. Tinatawag ko siya ang balon niya sa bangli. Mm-mm. Nagula na. Kaya nag-i-iris ko lang ang akin niya, pero lang abalon. Mm. 5 piso. Silbi ang tipid na maray. Kaya ito? Oo, nag-i-eskwela pa. Bakit na yan? Per person ba yan? Per person yan, may 5,000 sa sakulan. Ang alawan? Kung si Rene sa mag-chiki, may chiki siya. Ako pa tinatawang kaya. Mm. Tipid yan. Tipid yan. Ang aki ko gabos, amagastos sila dyan si Gar. Gabos na aki ko matitipid. Scholar man si LB, di ba? Matipid yan si Ito yun. Mayo yan. Mm-mm. Si Yuji, Mayo man din yan. Maski sa second year, la konsulasyon siya. Nawara si accountant siya, naglipat siya ni Mabini. Mm. Nilister siya. Mm-mm. Pinapadara ni ate niya. Full, pero kabanga lang. Isip pang bakal-bakal man niya ito ng anong kaulangan niya. Mm-mm. Ade, dyan magastos yan. Ang magastos ko na ate si Edgar. Yung mga yan, dahil mga gastos yun. Kaya ang gusto mo si Papa niya. Dahil magiging malaman sa pobre. Pero akin ni Kuya Edgar po. Sa asaro, paduwa pa daw. Ang sasaro. Paduwa. Buntis gatot Ano yun. naman sa Biksa? May bado sa Agom. Hindi lang makapagsabit pa. Nanauwaw. Oo pala. Oo, kaya hindi pala makakali. Saka dahil man yan magagastos na. Mga tulad man yan. Si Eugene. Mm. Yung ang tagagawa ng mga kuya ng mga estilo, yung sa harong, kasi sa harong ko sa sadit lang. Kaya pala nagbababa siya. Kaya Papunta bara doon. Yun subsinda. pala yun. Pero kukunin niyo pa yun. Si Hindi, yung nagagawa ng mga kuya sa lakonsulasyon. Yung may binabayadan sila, mga sinda ni Edgar. Mm-mm. Kaya nagangilirit, mga katarapos na, mga yung nanunan. Kaya nagagawa, Silvi. Mm. Kaya nagangilirit, mag-graduate ngayon, magkayang araram. Yung mga kuya niya, mga ano na yan, Silvi ang nagagawa, binabayadan siya, Hilda. 500. Kaya Edgar si 200, siya si 300. Wala na ito ka ito. Oo. Ano si kaya nga ni mariribok kami ka. Araw mo ka irong ang mga akit ko pa ito. Mas gusto ko pa ka ito na nag-i-reskwela, maugma. Mm-mm. Nang mag-aragungan na, ay maagit na. Kung gusto na lang bakasyon, pero daw lang, larga na. Kasi nakita na kanya ng Pinasisirin ako kaya sa Manila. Para na ako tumabak-duman. Andiyan ako matagas-tayo ko. Bakasyon ka na ngayon, mama, duman sa sarok ng akit. Ano, babae. Magbakasyon ka ngayon, duman, mama. Mm. Habang nagkakain, bago kumain, mabibili. Sabi Habang ko, nagkakain, duman. mabibili. Ang gusto ni
Ay, dahil nadama muda, Jerry, magbakasyon lang ako. Yung mga ano ninda, may mga taram na, dahil ko habok. Baka nagamuda. Ay, ano mo magpayan ito mga kuya na ano. Ito yan ninda, ito Pinasanayan. nga. Oo, sana yung ninda. Ay habok ko ano kayo. Sabi dahil na ngayon mama ko yan, magbakasyon ka lang. Ay, hindi, habok ko magbakasyon. Ay, bakasyon ako, ilagay pa ura na yan. Magbakasyon ako duman. Saan lugar na? Saan lugar? Manila din mismo? Manila din po? Ha? Manila din? Sa kuyan, sa ano sa inyo bagay ito nita? Sa kada iling? Bulacan. Bulacan, Ah, sa may ano? oo, baha ng Valenzuela. Bulacan. Sa Valenzuela. Na malapit sa Bulacan. Valenzuela din, ba? Ano yan? Duman nga sinda. Valenzuela. Inda. Grabe, kadaklan ng ano, kadaklan ng anong Bulacan mo yan, ano, baha. Oo. Naapektuhan po ba itong ano, ginawang airport? Ayun lang. Kaya nagbaha ang ano, kadaklan ng Bulacan. Mas ano. Eh, pero umuwi papunta din sa Bicol. Bako na di dinaagi, dumani sa Balyo. Oo, di ba? Mga ginarawan tulay. Maabot nga rin ang panahon, baka shortcut na lang ko yan eh. Sana, mataon Eh, sa mo, ano. ang bagasbas, kaya shortcut na punta Mercedes. Bapo. Di ba? Puro shortcut na. Kaya sabi ko nga ni Inda, susura man na niya akong katalino ang mga tao na nagsusurumra man na. Hindi nga na ang panahon ta. Saka, ano mga masdang kong yan inom, ang aldaw, ang kadali-dali Ang naman. bilis ko ano, oo. Oo, Baga, napakabilis. Nag-aarap ka mabilis. linggo na. Sabi ko nga ni kahit yung mga akipayat, sa relit yan, nakalilig na ako, alas 7 pa lang. Ngunyan, di pa ako nakakaano, alas 7 na. Sabi, Mabilis kasi na yung panahon na yun. oo, kaya Ang sabi oras ko pa nga lang. ni dyan, gangaya mama dyan, maghapon ka na dyan sa kuya mong yan. Dahil kung nag-aaram ka na, amat ako kaya alas 5:30, alas 6, nag-aano na ako dyan. Maaram ako kaya, retiro na si Kurt, si ano, si ano, Tala. Ay, hanap niya ako yan. Ito na pala. Di ako nag-aaram. Ang bilis nga po. Kasi maglinig. Kadali-daling maray ang Ang mga may ginagawa ka, hindi ka nag-aaral ba? Pag ano, alas 11. Oo. Kaya sabi ko nga ni, sinita, ang nakasuyan, Ma, almusal na. Kasi na-in-vlog ako ni ano, nainit. Kape. Tapos, ito na pala. Kaya abot niya ako yung kasi. Lalo pa na pag ang ginagawa maghapon, ano? Ha? Lalo pag ang ginagawa maghapon, boring na boring na. Ay, oo. Tama. Tama yan. Sabi, ano yung gatiro? Hindi yan. Kaya ano yun? Ako man kato, may mga schedule mo kasi sa mga akit ko kato. Iba si paratiklop ng higdaan, iba si maluto. Ah, trabaho simba, may assignment. Oo. Ay, sabi kayo, hindi lang ay ilaw eh. Oo. May taga ano ako, may taga sakdo, may taga hanap ng gatong. Kaya gulkara ko akit. Ano, pag na ano mo yan, may mga kuyan si mga akit. May mga toka-toka. Oo. Si Ellen, abay, taga-laba ako, may taga-ano ako. Kaya ang mga akit ko gabos sa taong magtrabaho. Bawal mag... May mga ano, kaya pwede tambay-tambay sa ama. Madoon mo siyam. Di ba na siyam ano? Siyam? Kami din po nun, tatlo lang po kami. Kanya-kanya dapat, may marunong ka Oo. sa ano. Lalo't mga babae kayo, Oo. dahil mahigpit ang papa namin. May lolo din ang Ayun, kaya pwede yan, Marunong ka nga. sa matanda. pag ano, kahit pag Sabado Linggo walang pasok, ang gising mo pinakatanghali, ano ng alas 8 ganyan. Huwag kang matatay, Diyos ko, gamitan ka. Ako ano na, nasusura ako kay ano, sa lola ko. Kasi sa dit pa ako. Ayun, napapakulan ako permin. Ano? Kasi nga ni pag ano, di ako naghugas, di ako nagsakdo, di ako nagluto, pero di ako napapakulan. Eh dahil kinasanayan ko, ang ngayon pagdakula ko, pag ang harong ay maati, ringit ako kayan. Kaya maski hali ako sa trabaho, nahihilig talaga ako. Talaga totoo yan. Pag sanay ka sa malilig. Kaya gani, sabi ko gani sa Kaya nga nasusura ako. Hanap na ba rin? Kinokdown akong araw ka ito. Ay, Ibig sabihin baga, pero okay ba, di pasalamat din ako. Kaya alam minsan pag pagal-pagal ka bagal sa trabaho.
tapos pag abot mo sa harong, may udo ng ido, may init, di mo pwedeng Ay, tutulugan na amo di ko mo sa gabos. pupunason. Kaya ano, may ikos. Yan, sa gabos na amo ko yan. Ikos, grabe po ang ikos. Ay, grabe. Baho- Kaya amo ko mag-alaga ng ikos. Yan, Okay lang kung meron siyang talagang ano. Yung nalabas. Kasi Amoy kami, padinte. kami kay itong mga, hindi kay itong mga akin pa man kami, sanay man kami sa, itong mga sipa ng ano, nastiko. Oo. Ay di si ina ko nagtitinda din ni Jera. Ang hugasan ay inabutan, akala mo, pinapalayog yan, palandang mahugas eh. Pinalalayog si mga hugasan, kaya ako, kami din gabo ko kasanay na pinumin nakatambak ang hugasan. Ay, Dahil, papa ko ganyan. ay, pala niya kayang hugasan, ini. Dapat niya kaya palayog. Oo. Ay, na ano kami, ano Oo, baga, oo. nadudurat kami sa lastiko. Kaya itong mga akit man kami. Ay, yan, kaya sabi ko yan sa mga akit. Kaya maranong si matanda kahit yung mga ano, may mga estilo sa mga akit. Sabi nun, ano, sino papaano natin sa aso ito? Arit na baray, Yung pag lagi usapan yung ko po, duwa ano? ko si Mas kaya ko ipit kahit talaga si magot. i-istaan ako. Sa Tatlo po kami. ilo sa gamos ang ako pa, pero may nakatambak ang hugasan, ay busit ako kayan. Umagat ang Ay, kanyang kapatid. araat sa nahuhugasan, ay sura-sura ako kayan. Kaya sabi ko, ay indap, dahil ko sanay sa mga araw kaya Gamas na, kami, Haru. nag-garden-garden. Diyos ko. Ngunyan, iba na po mga aki, ano? Ay, opo. Puro Hindi wait lang yan. lang. Puro wait lang. Sabi ko, Grabe na. Pag pinalinig mo, garubag aping-aping. si ano, si mga aki ni Nili, palibasa talagang mga lalaki. Mas bari pangari nga ako si, kaya sabi ko hindi cheki, turo-turuan ni Lindira, taburo-buro ramon, ay aki pa da, ay sabi ko ngunyan palang tukduan mo na. Pag abot kaya nga, araw ka na, tapos itong payong, rabag lang yan, ay di. Sabi ko, kung ano kami, ay may pwede yan, kuya, kahit yung mga ano. Ayun si mga ano kay day pwede yan. Kaya sabi, mga aki duman, mga lalaki, tiro ko yan kaya lang sa mga pagkakalang talaga. Maalas Day lang, day masaya pati yan. day pati ito natarang mga aking mayong ano po. Sikit day dito. Na ano po da sa iba. Ay paano pala sa mga araw na. Kung dala nga niya yung nakakapagpigil, po dito sa matanda kalbo. Oo. Ano mayo nga na isang ko dyan. Sabi ni Rivera. Sabi ko din mo kung silpin niya kakadakula ka. Sasaro-saro yan. Sabi ko ba? Mahirap na, mamanahan yan. Yan ang sa pagkuyan. Pwede na. Kasi, ayo. Sabi ko kaya siya mo. Sabi ko sasaro yan, tinutulong mo yan. Yes, good yan. Kaya ako sabi ko din po kay Eric.